Balita boy. Ito tayo punta. Tag ako boy. Tayo punta. Gusto tubig? Strava ko. Feeling. Anong basura yun sa amin dati pag ano? Dadals muna kami. Oo. Dito. Ops. Ops. Kita ka ba dyan? Kita ka dyan? Wide naman ito eh. Kaya no. Sama natin si Das ngayon. Siya yung nakakuha ng giant to. Tayo pupunta pre. Tayo pupunta pre. Quiapo. Titingin siya ng mga jersey. Eh sabi ko sa kanya unahin niya yung battle cage. Lalo na kung nagbabike to work siya. Ulol! Ano na? Bakit? Yung alin yung? Kondo? Hindi mo agad na preno. Puta, mas malala yung pre pag naka-clips ka na. Mas maksaklap yung pre pag sumemplang ka ng naka-clips. Puta, matatawa ka talaga sa sarili mo. Oo. Pupunta lang kami Quiapo. May bibilin din kasi ako. Titingin ako ng ano, ng lube. Ubus na yung lube ko eh. Tapos magtitingin na rin ako ng pangtanggal ng kaset. Yung sa lock ring at saka chain whip. Sana bukas pa. Pero tingin ko naman bukas pa yun. Alas 4 pa lang naman eh. Alas 4. Usually nagka-cut off sila. Usually nagka-cut off sa Quiapo mga alas 4. Pero yung mga gawa-gawa. Pero yung tindahan bukas pa naman. Sana may magkasya sa akin. Meron yun. Sa akin mahirap ang sizing. Kaliwa tayo Das ha. So kamusta naman ang experience mo sa pagbabike? Sarap mag. Sabi nga ni Ian ha. Yan no. Sarap mag. Ultimate ano yun eh. Ultimate dito ng long ride yun eh. Iyan how. Pero okay di ba? Sa una lang maano ka. Yun nga. Kung kaya mong nang nag-iossi ka ngayon, damat. Kung kaya mo nag-iossi ka ngayon, puta pag tinigil mo yosi pre mas lalakas ka panigurado. So yun yung pinagbabawal namin na technique. Malakas kami mag-yosi nito pareho eh. Sa atin si Martin lang hindi nag-yosi no. Pero malakas si Martin pre. Nakasumipa ka nun. Get to make it with life. When it hits you, yes, indeed. Yes, you. When it hits you, yes, indeed. Yes. When it hits you, yes, indeed. Yes, you. When it hits you, yes, indeed. Yes, indeed. Yes, you. Yes. 1, 2, 3, go. Okay. Sarap mag-bike. Sana umabot tayo pre. Pero feeling ko naman maaga pa naman eh. Espanya. Chinelas gaming kami ngayon, flip-flops gaming. Yun. Yun o, naka-sandals. Ian how. Sexy! Yip, yip. Ay, ganda ng araw. Ito ka konti. Sige, mauna ka.
Gagawa tayo ng ano, ng team. Team forma. Pero nagagi si Martin, ang lakas o Jack na. Oo. Saka wala kasing bisyo yun eh. Muraita gaming. Muraita na kami. When it hits you, yes, when it hits you, yes, yes, you should. When it hits you, yes, Ayan, malapit na kami sa Quiapo. Tip sa mga newbie cyclist, wag na wag magka-counterflow, di ba? Kasi pag nag-counterflow kayo guys, kahit nasadyain kayong banggain ng nasa harap niya, wala kayong laban. So kung magka-counterflow kayo, might as well bitbitin nyo na lang, like what we did. Ganyan lang. Kasi wala talaga kayong laban dyan pag nabangga kayo. Anyway, kita-kits na lang sa Quiapo. Magkano? Tingin niya. Magkano yung ganyan, te? Magkano daw? 250? May bib yan? Bib? Bib set? Wala. Ayun pala eh. 250 yung walang bib. Yung ano lang. Pero tingin ko hindi maganda tela nito eh. Sige, silipin ko. Ayun. May damage na agad kay Das 1K. Nakabili siyang jersey. Pero set, bib set naman na. Bib set na yung nabili niya. Okay naman. Actually ganun din sa online eh, diba? Anong tatak na sa'yo? Cervelo? Oh, Cervelo. Cervelo nga yata. Kasi nga sa online mga ganun din 1K. Ito power band na. Tingin-tingin pa kami, ikot-ikot. Pag may maganda ako nakita, ano, titingin din ako. Okay lang yan, mas okay yung komportable ka kaysa yung nakasagi na mga ano ka gamit. So ito ngayon ang sitwasyon sa Quiapo guys. Friday afternoon. Anyway, expected kasi holiday eh. Medyo marami. Pero hindi ganun karami pag hindi kagaya ng pag Sabado Linggo. Hiraan po. Ayan. Sarado na sa cycle art, nag-cut off na. Bibili kasi ako ng ano, loop. Kung mahirapan ako mahanap ngayon ng loop. Lininis namin yung bike ni Das mamaya. Hindi masyadong marami tao. Sa bagay, medyo hapon na kasi. Mag-alas 5 na nga yata eh. One eternity later. Going home. Wala akong nabiling dry lube eh. Meron sa Kings, kaya lang ang mahal eh. 500 WD-40 na brand. Pero ang nabili ko naman ano, chain whip, pantanggal ng kaset, tsaka bottom bracket. Bad trip lang, umulan kanina. Si Dustin nakabili ng jersey. Ride kami sa Linggo.
Ayan, malapit na kami sa bahay. Chibog muna kami. Papatikim ko. Natikman mo na yung pares dito pre, di ba? Natikman mo na yung pares? Oo nga, kaya lang di ba ma-appreciate yung pag uminom ka eh. Lagi kang lasing eh pagka inuman ka namin. So bali, kakain muna kami tapos maglilinis ng bike. Tapos inom tayo, may beer pa sa bahay. May beer pa doon. Kahit isang bote lang. Bye. Uy, kaliwa mo naman Brad. Ba. O kape na lang. Dito na kami sa kainan. Wala, ang daming tao sa ano eh. Sa Aleos, dun dapat masarap na ano eh. Pero masarap naman din dito. Kasama ko si Boss. Ito yung bike na. Pinapili niya. Nasa bahay na kami. Ano, kamusta ang ano? Ride. Ganda ng jersey niya. Bubuksan ko sana kaya na, wag na, nakakaano na eh. Sa linggo magra-ride kami. Kasama namin si Gus, tsaka si, sana sumama si Martin, tsaka si Fed. Chill ride lang. Siyempre, bago-bago pala nagbabike. Sabi ko hindi ako pwede kasi magpapampanga ako bukas. It's gonna be an epic long ride, solo ride. Hindi ko na rin nalinisan kasi ayaw niya eh. Dumi na rin ng bike niya pero wag pre kasi pag pinunasan mo yan, kapag ka may ano, oo kapag may buhangin, magagasgas yan. Kung gusto mo, pwede mong gawin, ilamusan mo ng tubig. Tsaka mo na lang, kahit wag mo ng ano yun, kahit wag mo ng sabunin. Ba? Agree, comment pag nag-agree kayo doon. Ako hindi ko ginagawa yun. Ayan. Ganda tignan no, pag ang daming bike ko. Yan yung sa akin, ito sa inyo kanya. Grabe sobrang wide pala itong ano, tinan mo. Oh. Dapat kapihan sessions din kami. Kaya lang ayaw niya magkape. Busog kami sa kinain namin. Double rice. So, ayun guys, dito ko natatapusin tong video na to. So kung nagustuhan niyo yung quick biyahe natin, quick hanap-hanap sa Quiapo ng mga piyesa-piyesa, please make sure like this video. And if you want to see more cycling content related just like this one, make sure to subscribe and like and share nyo na yung video. Till the next video guys.